Basta gwapo, girls, kumbate. Magbati nga na iruduaan. Pero kami po, dapo may kabalo. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog na ako dito sa trabaho kong brother, which is Kinesia. So, na ako nakit-an dito, kaya pa nag-scroll sa kuan, Facebook. Ya, na may nakit-an. So, muna siya. Pagbalihon. No woman goes to a man with a bad attitude. It is the behavior of the man that changes the woman. So, kung sa may kasulti kabahin na ito nga kuan, anang, muna siya. Sa may kasulti anak. Naglibog pa ko. Ay, nako, balo. Buto siya sa perform, no? Tapos muna ako pagbasa, no woman goes to a man with a bad attitude. It is the behavior of the man that changes the woman, no? So, imagine. Pero, sa real life, bisag unsa pa ka bad attitude ng laki, basta gwapo, sunod din ang baye. Diba? Diba, ikaw yun? Bad attitude ka? Good attitude. Wala kang awa! Ginawa mo akong troso! Hindi ba attitude? Ha? Bata, di kay kamutubag ron ako. Hindi ko lang sa palungon ikaw ron. Parang may naamoy ako hindi maganda. Bad attitude, pero kaning mga good attitude sa laki, basta di ka gwapo, bagsak di ka, di ba? Pag chat naman daan, pahirapan na. Pag add friend lang space, pahirapan na. Di ba? Never kwanto a man with a bad attitude. Nga no, makita sa personal sa siya kabad. Inala mo ba na? Kanang laking daghang tato po ba? Pariharan siya. Laking daghang tato niya, gwapo. Tingnan niya, ala, kakit niya, magaling yung tato. Oo. Wala angay. Adik. Adik. Huwag ka na mag-Ingles. Wasla ka sa kapalo nga. Daghang tato niya. Minus ko niya kutso niya. Mayo din gusto niya kang kaysa atong gwapo sa daghang tato niya. Salvajes dahil. Oo. Pero sa pabuda kong ika-istorya ninyo, girls, ay nang po pamili gwapo. Mostly pileon ninyo, burol. Gusto mo saksakin ko ang alang-alam mo, ha? Nas burol ang yuluyal. Tanawa, bana ni Jiloxin. Tanawa, bana ni Chiska. Katong basketball player ba? Chiska, atong ama ni Tindra. Bana ni Jiloxin. Si katong si Benji Paras. O mga wala man os like kuan. Wala man os like issue mga kuan. Basta nas burol. Nas burol ang kuan true love jod. Promise. Pagkakwan ka ng laki nga gwapo pa yun niya. Dahil motor, bahalag. Saan ba? Gusto ka niya. Oh, palagi kulata siya, palagi sagpalong siya. Anak mo gana. Kaming mga bate ron, di na may magpakahilom. Kaming mga dili kuan. Kaming mga dili alang-alang yung tsura, kaming mga di ra kay gwapo gyud. Di na may magpakaubos ang kagaling. Dapat proud na pud gani may karon. Kaya kung ingon namin yung bati, di mag-all, di ma-down mo siya, bati siya, magka-all. Kami yung bati, proud na po naman mo kagalingon, di ba? So, mura to si super fan, no? Pero kay kanil pong mga ubang laki pong mga mayoras kuan, baka namang chicks niya, mga satanic ito. Di puntangan. Pero, mostly, basta gwapo, girls, kumbate. Magbati nga na iruduaan. Pero kami po, dapo may kabalos ninyo. O gwapa na gani na, amo pa na sutaw babae pag yun na, di ba? Baliw ka yata eh. So, para to super fama kong ika-share days day, and don't forget to subscribe at kung super mega back to bye-bye! Ayaw mo kumpiyansa ng mga gwapa kaysa ng kananay mga ignog.